Sa bisperas ng final weigh-in bago ang bakbakan nila ni Adrien Broner, nag-light jog na lang sa University of Nevada, Las Vegas ang fighting senator. Nabuburing na nga sa taas eh. Gusto nung painit ang katawan. Sige pa rin kahit pinipigilan ni na Coach Buboy ng makakalahating oras na siya. At pagkatapos, sinisiw ang core exercises. Wala lang, papawis lang. Eh, jack-walk lang naman. Yeah. Mabagal masyado. Si Pacman nasa 145 pounds ngayon at inaasahang lalaban sa eksaktong 147 pounds. Sa huling presko nila, iginiit din ni Broner na pasok ang kanyang timbang para sa laban. E sino kaya sa dalawang boksingero ang liyamado? Si Pacman naka 60 wins, 7 losses at 2 draws. Si Broner may 33 wins, 3 losses at 1 draw. Para sa isang boxing analyst, lamang sa karanasan si Pacman. Halos kalahati yung disparity, no? Nung ring experience nila. Pero wag daw ismulin si The Problem Broner. Itong 3 recent na kalaban ni Manny Pacquiao, lahat ito mababa, mas mahina compared kay Adrien Broner. Ayon kay Tapdasan, wala naman masyadong pinagkaiba sa pangangatawan ng dalawang boksingero. Pero ang 29-year-old na si Broner, mas gutom daw sa pagkapanalo. Yung 29 years old sa isang boksingero, supposed to be that's the peak of his boxing career. Pag napanalo niya ito, babalik yung kasikatan niya noong 2012. Ang ipinagmamalaki ni Broner ay ang pag-knockout niya sa 3 kaliweteng dati na niyang nakatunggali. Pero alas pa rin daw ni Pacman ang kanyang southpaw stance o pagiging kaliwete. Mahirap pa rin kalaban ang isang kaliwete. Manny Pacquiao has the bigger chance of knocking out Adrien Broner than Adrien Broner knocking out Manny Pacquiao. At ang kanyang fearless forecast sa linggo? Kapag ka nasaktan si Broner dito early in the fight, Broner will be defense-oriented. He will try to survive and this fight will end in a decision in favor of Manny Pacquiao. Ang tatay ni Pacman na si Mang Rosalio, sa TV na lang daw manonood ng laban. Payo niya sa anak. Kung ikasulti siya, mag-amping lang sa dula, di lang may kumpiyansa. Sa primerong round, ikatawa round, ayaw kay kumpiyansa. Ang ato, paningkamot ng kita nga mudaog ta. Ayaw kay kumpiyansa. Muna ako ikasuyo sa kong anak. Magampo na tas Ginoo. Bukod naman sa pagtiyak sa kondisyon at bagsik ng kamao ni Pacman, may isa pang nais si Coach Buboy. Mag-ahit sana ng balbas si Broner dahil baka raw gamitin itong taktika ni The Problem laban sa pambansang kamao. Kabilang sa mga pinangangambahan ni Coach Buboy ayon sa ilang report, ang posibleng pagkapuwing dahil sa balbas o paglalagay ng pagpapatigas sa balbas. That's the coach's idea to remove those beard. Wala nang problema, okay lang. With or without. Mula naman dito sa Las Vegas, Nevada, ako si Mav Gonzalez, ang inyong saksi.